Ayusin. Okay na ba? Pwede na ba? Okay na? Hello everyone! Welcome to our channel. This is Madi. Gagawa tayo ngayon guys ng pinaka-simplest makeup tutorial. So, ang unahin natin ay mag-spray muna tayo ng Luxe Organix Face Mist Rose Water with witch hazel extract. So, wait natin siya 20 seconds para mag-set yung face mist. So, ang susunod guys ay gagamit din ako ng aking Nivea SPF 50. Kailangan natin maglagay ng sunblock bago lumabas ng bahay. Para to protect our skin na hindi siya masisira sa araw, diba? Ayan. So, ang susunod guys is hindi muna ako gagamit ngayon ng primer. So, ang gagamitin ko ngayon muna ay ang aking Luxe Organic Soothing Gel Aloe Vera and Snail for all types of skin. Moisturizing siya, firming at brightening guys. So, actually, gitry ko na siya kagabi. Maganda siya. Nagsiset kasi siya. Ayan, malamig siya sa mukha. Malamig siya sa face. Kahit di mo na ilagay sa ref. Ayan. Antayin natin siya mag-set bago tayo maglagay ng foundation. Okay. Nag-set na siya. Ang susunod guys ay ang foundation. So, ang gagamitin kong foundation ay Maybeline Fit Me 115 Matte Poreless. So, ilalagay ko muna siya sa aking kamay bago ko siya ilagay sa aking mouth. Nagpapahiwatig pang aking dalawang pimple na ito. Gusto pa kanilang sumikat. Ayan. So, tapos na ako sa foundation. Ang ginagamit kong blush on guys, yung parang kuan ba, parang kala mo lang, kagigising mo lang. Ganun. Yan. Illustrous by Nadine. Ito siya. Nilalagay ako ng konti dito sa akin. So, biniblend ko lang siya. Ginagamit ko lang siya. Ginagamit ko lang ang aking finger. Para
ma-blend siya ng maayos. Ayan. Ayan. So, after that, maglalagay na ako ng aking Maybeline Fit Me powder. So, alam nyo guys, kailangan matuto kayo mag-makeup na sarili nyo. Para every time na meron kayong pupuntahan events, occasions, kayo na mag-makeup sa sarili nyo. Diba? Less gastos pa kayo. So, ngayon guys, tapos na tayo sa powder. Dito na tayo sa aking pinakamahirap na gawin ay ang aking charan! Kilay. Ito ang pinakamahirap guys, sa totoo lang. Aminin ko. Mahirap magkilay. Especially pag ang kilay mo is burara. Alam niyo ba yung burara? Kahit saan, walang direksyon. So guys, ang gagamitin ko naman pang kilay ko is parang mataga naman ito. Hindi ko na talaga mataga. Basta IN2IT ito siya guys. IN2IT Brow Gel. So, ilalagay ko yung aking brow. Ayan. Brow brush. Ang gagawin ko, ang gawin nyo guys, ganito lang. Yung kilay nyo dyan sa taas, ang unahin ninyo. Yan. Parang nagda-drawing lang kayo. Gayahin lang ang kanyang forma. Gayahin nyo lang. Brush niyo para medyo maganda naman siya tingnan pag binubrush niyo. So, ang kilay ko guys, hindi na naman ganun kakapal, kanipis, kaya kailangan talaga maglagay talaga ako ng kilay. Ito talaga yung pinakamahirap paglalagay ng kilay. Pero bago naglalagay, nagbabrush muna ako. Pinibrush ko yung siya. Brush muna nyo guys. Para alam nyo kung saan kayo dyan magdadrawing. Magdadrawing talaga oh. Magdadrawing. Naglalagay na sa kabila. Baba. Brush, brush, brush. Yan. Siyempre, dapat brush ang kilay nito. Para maganda ang kanyang forma. And then, ayan. So, lalagyan ko rin siya ng aking brow gel ni Vice Ganda. Ayan. Maganda ito siya guys kasi nakakakapal siya ng kilay. Yung mga maninipis na kilay dyan. Pwede kayo magamit ng brow gel. Ayan.
wala pa akong lipstick guys. So, ayun, susunod natin is lipstick. So, ang lipstick na gagamitin ko is ito lang. Mark by Evo. Yan ang ginagawa ko guys sa lipstick. Ginaganyan ko lang. Ilagay mo lang konti, ganyan. Then, daliri ko lang ang nag-blend. Yan. Oops. Yan. So, tapos na rin ako sa lipstick. So, ngayon, ang susunod natin is yung aking eyebrow, eyeshadow. So, ang aking eyeshadow is yung actually, magagamit muna ako nito sa harap para siyang silver. Ito. Gagamitin ko muna siyang base para lahat lalagyan siya. Lalagyan mo siya dito lahat. Yan. So, ang susunod guys is yung aking favorite color na para siyang pink. Yan. Ayan ang paglagay guys. Tingnan nyo. Madali lang talaga siya. Madali lang siya i-blend. So, gagamit naman ako ng aking smudge brush para malinis siya tingnan. Yan, smudge brush. Yan ang aking ayan. Siyempre, hindi ganon katangos na ng aking ilong guys. So, at wait, para naman medyo matangos tingnan ng ating ilong guys. Matangos. Pwede na siyang lagyan natin. Ayan, pang contour. Pang contour siya guys. So, ilalagay ko siya sa aking nose line. Ang gawin nyo guys, yung sa baba ng eyebrow, yung sa gilid yan, yan. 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 Para na kayo nagdo-drawing. Kagaya ng paglalagay ng kilay. O, diba? Ayan, medyo matangos na siya guys. Ayan, kita ang gawin. Ayan, para medyo meron siyang body ang yung ilong na talagang matangos daw. Pwede ka maglagay ng yan. Pwede ka maglagay ng highlight sa nose line para look matangos daw. See? Ayan. Yan ang kahalagaan ng paglalagay ng nose line natin, guys. Diba? Alam nyo yan. So,
Okay, finished. So, ngayon, hindi mo na ako gagamit ng mascara. Pero, gagamit tayo ng pang-curl. Ayan. So, that's it. And then, for the last, lalagay tayo ng face mist ulit. See? Finish. Just finish our simple makeup tutorial, guys. So, anong say ninyo? Simple lang siya, guys, kasi hindi mo gumamit ng mga bonggang-bonggang makeup. Yan. Pwede na ito siya pang office or mag-attend ka ng simple occasion. Oh, see? Okay, that's all. I hope na may natutunan kayo kahit konti. So, thank you. And don't forget to subscribe and push that button bell para ma-notify kayo every time na mayroon akong bagong video na i-upload. Okay guys, salamat sa panonood. Bye!